Boarding na tayo sa Genting Dream Cruise. Ito yung parang ID nyo dito. Proof na nakapag-order ulit kami. Mag-avail kami ng shore excursion. Ayan o, nakalagay pa yung names namin. Parang malaki kasi siya for queen size. Actually, medyo nakakahilo siya. Ito na yung sea bass, tapos ito na yung chicken. Gagaling ng mga performer. It's another day dito sa Singapore and today na yung cruise namin to Phuket, Thailand. Ngayon, magta-taxi lang kami papuntang Marina Bay Cruise Center. Kaya dito rin kami nag-check-in sa Furama City Center kasi medyo malapit lang itong hotel sa Marina Bay Cruise Center. Travel time from the hotel to the cruise center is only around 7 minutes. And the most convenient way to get there is by taxi. However, do take note that taxis in Singapore can be quite expensive. Around 8, umalis na kami kasi ayaw namin magkulang sa time. Just a quick reminder for cruise goers, make sure to check your assigned pier on the Marina Bay Cruise Center website before departure. Medyo marami na rin tao ngayon dito naghihintay. Ito, may binigay sa amin, may boarding group. May pila dito for boarding. So, yung last is yung 20. Then, ngayon, around 8:30 na siguro, nasa 8 na. Habang nakapila kami dito, yung ibang line nag-start na pumunta sa may x-ray. Nakapag-x-ray na kami. May water pala dun sa tubigan namin. Allowed naman. Hindi siya kagaya sa airport na totally bawal pag may laman yung tubigan nyo. So, dito pwede. Tapos ng x-ray is check-in na. So, need umakyat sa taas. So far, mabilis lang yung process dito sa Genting. Dito sa check-in, isa lang daw yung pwede. Yung the rest is uupo muna. So, ako na lang muna naghawak ng mga passports. Ito yung nakuha ko, mga card for the cruise after ko mag-check-in. May nakalagay dito, Dream Cruises. Andito yung details ng name ko, tapos assembly station, then yung embarkation date, tapos yung stateroom numbers. Actually, dapat sa travel agency kami kukuha ng cruise. Kaso, kapag travel agency kasi, medyo matagal pa malaman if matutuloy or hindi. Kasi kailangan ma-meet yung minimum packs nila para matuloy yung isang group tour. Pag sa travel agency, if ever hindi nyo na-meet yung minimum packs, tatanong yung group nyo kung gusto nyo ba ituloy. Kung gusto nyo man, nag-yes kayo na ituloy nyo, may surcharge siya. So, mas mahal pa yung labas nun. Ang ginawa ko na lang, ako na lang nag-book. Inaral ko talaga kung saan, paano. Abangan nyo na lang sa isa ko pang vlog kung paano ko nag-book, saan, magkano, lahat ng details sa vlog na yon. Kaya make sure to subscribe para maabangan nyo yon. Kailangan hawak nyo pala yung card kasi i-check nila ulit, then papasok na sa immigration area. So sa immigration, ganun ulit yung process. Boarding na tayo sa Genting Dream Cruise. Tapos i-collect na nila dito yung passport. 10:30 na ngayon. Naiwan na namin yung gamit namin sa room pero hindi pa siya malinis. Nililinis pa lang nila. So, iniwan lang namin doon. Then, ngayon, magla-lunch na kami agad sa Dream Dining. Kasama na yung lunch dito, tapos dinner. Full board meal siya. Kaya maganda mag-early boarding kasi para mauna na kayo. Wala pa masyadong tao ngayon dito. Mahaba na agad yung line. 10:30 pa lang dito sa Dream Dining Chinese. Doon sa Deck 8, Western pala yun na Dream Dining. Yun yung Dream Dining Upper. Yun yung malapit sa amin. Same floor lang. Actually, doon sa Western, walang pumipila. Pero dito sa Chinese, ang haba na ng pila. Ito yung parang ID nyo dito. Di ba wala yung passport, kinuha nila. So, dapat lagyan yung dala to. Ito yung parang credit card nyo dito. Basta tuwing kakain din or basta may transaction kayo, kailangan nyo to. After 16 minutes, nakapasok na rin kami dito sa Dream Dining. Pagdating namin, sinerve na agad yung food. Ito yung unang lumabas, yung appetizer. Tapos itong double boiled chicken soup. In fairness, masarap yung sabaw nila. Try naman natin itong dumpling. Medyo mahirap lang mag-chopstick. Shrimp dumpling siya. Masarap siya, pero mas masarap kung mainit and bagong luto. For today's lunch, we've got Nonya-style mixed vegetables, red fish with chili sauce, fried wonton and spring rolls for appetizers, Hainan chicken, and last but not the least, the tomato braised sea prawns. Dumating na yung spoon and fork, so request lang kayo sa server. Tinanong namin kung pwede ba umorder ng rice. So pwede daw, only daw. Actually, itong mga ulam, pwede daw i-order ulit. So baka umorder ulit ako ng shrimp kasi favorite ko yung shrimp. Na-try ko na yung shrimp, head pa lang.
Ang sarap. Head pa lang yan ah. Now for the shrimp. Masarap. Fresh. Okay din dito sa Dream Dining kasi uupo ka lang, hihintayin mo na ma-serve yung food. Tapos buffet din siya. So relax ka lang din. Maghihintay ka lang. Dito sa Dream Dining, Chinese, ang kasama lang sa drinks is tea, water, and yung welcome drink if meron. Kung red yung card, meron kayong welcome drink, pwede nyo i-avail na dito. Pero pwede rin daw sa ibang restaurants. Sa mga may hilig sa shrimp, kagaya ko, ayan. Proof na nakapag-order ulit kami. Ayan, nasobra yung order. Ito for 2, ito yung for 3. Tapos ito naman yung order namin kanina, ubus na. Medyo natagalan lang yung pag-serve. So nag-follow up pa kami. Pero mukhang sulit dito kasi mapaparami yung kain ng shrimp dito. Time for the dessert. Black gulaman na mayroong pineapple. 12:30 na, ngayon lang kami natapos kumain. Nasulit talaga namin yung prawn. Sobrang sarap. Fresh talaga siya. So far, masarap naman lahat ng food na nakain namin. And pinaka-the best talaga yung prawn. Andito kami ngayon sa Deck 6 kasi mag-avail kami ng shore excursion. So, kailangan mag-book dito. Hindi siya kasama sa cruise. Separate yung bayad doon. If you want peace of mind, just book a shore excursion. It may cost more, but it gives you the assurance of getting back to the ship on time. Nakapag-book na kami ng shore excursion namin. And yung pagbayad is binigay lang yung card, yung red na card kanina. Doon na i-charge. So, kapag disembark, kailangan i-settle. Tapos yung sa wifi pala, need lang i-scan yung QR code, then install lang yung app nila, then doon na ma-activate yung wifi. Now it's time for the room tour. Dito kami sa 8562 Balcony Stateroom. Tara, pasok na tayo. Dito sa main door, meron siyang emergency instruction. In case may emergency alarm, kailangan pumunta dun sa assembly area. Dun siya sa may elevator. Dito naman tayo sa toilet and bathroom. Pero before that, andito yung controller ng temperature. Ingat lang kayo kasi lagi akong nadadapa dyan. Tapos ito, yung shower area. May hawakan siya dito. Tapos ayan, pwede kayo magsabit dyan. Tapos ito yung handheld shower, shampoo and body gel. May controller din ng temperature. Provided na rin ang towels. May socket dito for shavers lang. Then may liquid soap, yung faucet, toothbrush and toothpaste, shaver, facial tissue, conditioner and body lotion, shower cup, walang bidet. Then merong extra tissue. Tapos dito yung trash. So, hindi ko sure kung king size to or queen size. Parang malaki kasi siya for queen size. Tapos dito sa tabi ng bed, yung switch ng lights. So, kanya-kanya dun yung switch dun sa kabila. Tapos dito may 2 USB. Hindi siya universal socket. Smoking inside the stateroom is strictly prohibited. May painting, sofa bed, kasya yung 2 packs dyan. Pero may comforter pa yung lalagyan natin mamaya. Ayan o, nakalagay pa yung names namin. Tapos yung phone, 3 bottled water, tapos yung cups, kettle, coffee, sugar, creamer, tea, and white sugar. May light switch and more sockets. Sa baba is the fridge. Sa baba ng table, may hair dryer. Dito naman tayo sa cabinet. Merong comforter dito. Ito yung vault. Then, sa kabila, ito yung pillow. Ayan yung hangers. Lagayan ng luggage. Tapos dito, meron ulit mga switch and 2 USB and 1 socket. Check na natin ngayon yung balcony. Actually, kaninang 1 PM pa tumakbo tong ship. So, ngayon, wala na masyadong view. Dagat na lang talaga. Ayan. May 2 chairs dito. Actually, medyo nakakahilo siya. Nung nakita ko na tumatakbo, parang nakakahilo. Pero nung nasa loob, yung hindi ko nakikita na tumatakbo na, hindi nakakahilo. Once dumating ako dito, nahilo ako medyo lang. Pero nag-take naman tayo ng Bonamine. Isa pang tip sa mga gustong mag-cruise, dapat meron kayong photocopy ng passports nyo. Kasi syempre, hindi natin hawak yung physical passport and yung hawak lang natin is yung card na may details natin from Genting Cruise. Kung magdi-disembark kayo and nag-avail kayo ng shore excursion, kailangan nyo rin mag-fill up ng TDAC, yung Thailand Arrival Card. Pwede nyong i-fill up yon 3 days before arrival. Tapos need doon yung mga details nyo like passport number.
Time check, 5:15 na ngayon and mahaba na rin yung line for dinner dito sa Dream Dining Upper sa Deck 8 for Western Cuisine. Bawal mag-take away dito sa mga buffet nila. Yung included dito sa cruise is breakfast, lunch, and dinner. Pero hindi ka pwede mag-ulit. Kung breakfast, once lang. Lunch, once lang din. Dinner, once lang din. Tapos sa isang restaurant, hindi yung pwedeng palipat-lipat ka. Pero kung kunyari lunch, gusto mo dito sa restaurant na to, pwede. Tapos sa dinner, sa iba naman, pwede. Wala pang 5:30 pero nagpapapasok na sila dito for dinner. For Dream Dining Western, medyo iba siya dun sa kinainan namin kanina sa Chinese. Kasi dito, buffet style talaga. As in, kayo yung sarili kukuha sa counter except for the main course. So yung main course, pipili kayo sa choices nila. Order lang kayo sa server. Then, hintayin nyo na lang na ma-serve sa table nyo. Pero medyo matagal siya, lalo na kung marami nang kumakain dito. Kaya kami dito kumain kasi medyo busog pa kami. Kaya humanap kami ng medyo light lang. And dito sa Western, medyo light lang dito. So, try ko muna itong soup nila. For my second plate, ito, salad naman. Actually, hindi ko siya masyadong gusto kasi hindi ako mahilig sa mga ganito. And wala nang ibang choice. Ganito lang, mga fresh salad, tapos cheese, then fruits na. Wala pa kasi yung main course until now. Yung nag-serve dito sa table namin, Filipino pala. Tapos ayun, sabi niya, yung main course pala, only din yun. Kahit ilan daw i-order. Yun lang, dalawa lang yung choices mo. May dessert din palang kasama. Ito na yung sea bass, tapos ito na yung chicken. Parang spicy rin tong chicken. Yung chicken pala, ni-request namin na walang rice. So, pwede naman. Ang ganda nung plating niya. May effort talaga. On top, merong lemon, parang may salsa. Tapos yung sea bass, then may small portion na rice. Parang steamed itong sea bass niya. Try natin with the sauce. Kasi yung fish parang wala masyadong lasa. Mas nag-enjoy talaga ako kanina sa Dream Dining Chinese. Masarap talaga doon yung mga sinerve nila. And of course, yung prawn na nakatatlong plates kami. Sulit talaga doon. Busog na busog kami kanina. So dito baka hindi. For the dessert, ginataan. Meron siyang yam, sweet potato, and sago. Iba yung tawag nila dito. Basically, ginataan lang siya. Kapag peak hour pala, naglalagay na sila ng ganyan and hindi na kayo makakakain. Sa Dream Dining Chinese yun, yung sign na yun, full capacity na daw. Dapat maaga kayo or late kayo. Huwag kayong parang regular meal time para hindi kayo maabala. Pupunta kami sa Zodiac Theater. Meron kasing show ngayon at 7:30 p.m. Tonight's show is Trustful, a powerful performance that takes you on a journey through faith, courage, and self-discovery. On stage, everything comes together with choreography, visuals, and music that make it both engaging and emotional. I highly suggest that you check the app for showtimes and be sure to arrive early so you can get a good spot. Kakatapos lang ng show and ang ganda niya, ang gagaling ng mga performer, ang gaganda ng mga katawan nila. So very talented talaga. So ngayon, sinabi nung nag-assist kanina sa amin, may isa pa daw show sa Deck 16 middle. May competition daw doon ng Dragon Dance. Nasa Deck 16 na tayo and ang daming tao. Check natin if hindi pa tapos yung Dragon Dance. I hope marami akong na-share na tips sa inyo about Genting Dream Cruise. Tomorrow na rin yung dating namin sa Phuket, Thailand ng 4 p.m. Kaya mag-subscribe na kayo kasi marami pa akong i-share sa inyo sa mga susunod na araw.